Ang mga lalaki, pag nagbibrigada, hindi naman paglilinis ang pinunta, kundi si teacher na dalaga. Ay! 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 Pag mabrigada na si mga surusultero dyan, mapakute ki teacher. Mga ma'am, pwede ba kitang tawaging principal? Sabi ni teacher, bakit naman? Teacher 1 pala ako, huwag mo kong tawaging principal. Sabi ko na lalaki, kasi na-promote ka na dito sa puso ko. Ay, Pag hinatod mo si teacher pa uli, machichismis yan sa harong ninda sigurado. Ichichirismis yan mga kapitbahay na ilin mo si Bernadette ngayon. Kakapasar-pasar na ngayon sa board exam. Kadakulo na ngayon lalaki ang naghatod ka niya sa harong. Puro ngayon nakamotor. And then the aram. Ito mga para door to door. Ang mga matapatik ang mga chismosa na burol ako, hilingan na ngayon, daragang ini. Iba na naman na lalaki ang naghatod, nakamotor. Habal-habal ito, may. Dahil ka dami. Ichirismisan pa, ingin sarong ini. Kung isi-isi na ngayon naghatod ngayon, papuli ngayon, iba-iba ngayon lalaki, dahil ngayon, maasinso kayo sa buhay ngayon.